Tikman natin. Tikman mo nga kung sakto na ba yung timpla. Kaya nga. Alam. Taglo no. Yun mga kamigo mo. Iyabo natin. Iyabo. Baka iyabo ng iba. Grabe na gana. So, ayun mga kamigo, ito yung nabili namin nung tamban sa Mampising kasi pagpunta namin sa Pindasan walang tamban. So, di ano ni Charged Game ni Hinimbisan. Hinimbisan? Oh, parang white game eh. Hinimbisan ni Charged Game. Hinimbisan? Hinimbisan. Ano pa tinanggal dyan? Yung bukog at saka ulo. Tinanggal yung bukog at ulo. Tinanggal ni Hinimbisan ni Targent Kim. Charged Game. Hinimbisan ni Charged Game. Yun mga kamigom. Antay-antayin na natin matapos. Baka bukas tapos na to. Charged Game dahil ito babe. Kalito ka to. Tabangin sa Kimbis. Kiting. So mga kamigom, ito na yung tamban na binili namin doon sa Mampising. Kasi wala sa Pindasan. Kailangan natin itong hiwain. Hiwain natin to dahil pag hindi natin ito hiniwa, Hiwain ba? hindi, maano to, masyadong malaki to sa sangit sa ating tilaok. Baka matutukan tayo. Kaya kailangan natin itong hiwain. Tamban lang yung binili namin mga kamigom. Ano eh, masyadong mahal yung marilis. Wala pa kaming income sa YouTube. Ang damay. Kailangan natin itong hiwain. Naubos na rin ang kilobras pantawid, 5 kiting. Yung pantawid na natanggap ni Mang Kiting, ubos na. Kulang pa gani daw. So, ito yun mga kamigom. Ang ano natin dito mga kamigom, pipino. Hahaluan natin to ng pipino para dumami siya. Marami kasing dito eh, maraming mga taol to. Malalakas din kumain. Kilang tambay. So mga kamigom, nabili namin to sa Pindasan, 100 ang kilo. Mampising. Mang Kiting. Masyadong siya, medyo mahal na siya. Sa mga sa mga viewers namin diyan sa Mabini, lalo na diyan sa Kabuyuan, Del Pilar, Barangay Tunga. Hindi mo ba na? Maura na. Barangay Tunga, Del Pilar. Mabini. Pindasan. Bugasan. Kuan, palengke sa Mabini. Sa Tagum. Kuan lang mo, padayon lang mo sa pagtanaw. Padayon lang mo sa pagpangyaw. Ito yung kuyag mga kamigong. Magmamahal rin siya kong tilo. Dating. Wala, mamahal rin ka na kong tilo. Magluya. Magkawayan. So ayan kamigom, Lalagyan natin ng suka para mawala yung langsi. Dudurugin mo ang suka. Nagtamban. ito na. Anong klaseng saging yan nung manoy? Kardaba, sinugba to? Sinugbab la yan? Oo. Parang kulang, hindi pa luto yan Hindi pa luto kasi yung dito, hindi pa luto. Dapat ganito. Kasi malapit ito hindi makain. Parang pagod na pagod yan. Oo. Kainin mo nga. Ang sarap! Gagi, asura pa tayo.
Pinuhag maayo rin. So ngayon mga kamigom, ako ang lamparohon ng tamban. Ako para among kilawo ni. Kukumutin natin to. Kumutin mo. Kukumutin na natin. Baka kumutin ng iba. Bakit mo kumutin? Anong mo? Para mawala yung langsi. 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 Langsa? Langsa din. Kasi langsa ka na mo lang sa dagat. Kana langsa. Lansya. Langsa dai. Langsi, ang sunod sa langsi. Huwag mong ilambos, mangkiting. Langbe. Sasagpain ginagawa mo. Sagpain mo. Hawa bin. Ito mga kamigom, parang di itong tamban. Tingnan mo, parang tamban mo ito. Manunukob ng tubo. Tingnan nyo mga kamigom, kanino liwat? Dito yan liwat mga kamigom, oh. Siyempre. Ito mga kuha. Oh. Tingnan mo yung kulay ng mukha, kulay ng buhok, kulay ng sinina. Parang walang suot na ito. Ito yung tinatawag na uniform. Pag di mamilok, di na lang tao. Ay, gani ka mamilok, makaya na lang, di pinabuti. Ayan, ang kulo manindubad. Bulaw ang buhok, bulaw ang balhibo. Bulaw po ng panit. Bulaw ang panit. Ang kulang bulaw na lang, yung mata, yung bulaw. Yero ng kalimutan. Ay, yero ng brown. Pinso! Gunitan. Gunitan. Lagi. So ngayon mga kamigom, ihalo natin yung yung luya. Yung luya. Luy ah. Luya. Ah, naghanag luy ay. Marami sa amin tong luya dito. Napakarami ng luya mga kamigom, konti lang yung tamban. Para yung ang kinilaw dyan, yung luya. Sa yung Bombay. Bakit Bombay. yung sili dito? Yung pipino. Pino. Radis. Urot naman. Ilang sili ilagay mo mangkiting? 40 ka buhok. 40? 30 para hindi madaling maubos. 30. 40? 30? 30 lang. 30? Hahalang kaya yan? Halang. Ito yung sili mga kamigom. Nawa na skin, halok ito yan. Kinuha yung sili na yan doon sa Mount Maglangit. Mga kamigom. Para maanghang. So lalagyan na natin ng asin. Lagyan mo. Lagyan na natin Lagyan nakin. para masyadong masarap. Ay pa dong lagi. Uy. Oh. Bitsin. Bitsin. Asang bitsin. Ito na yung suka at sili mga kamigom. Ilagay natin sa tamban. Neso halang kayo Neso. Kaya napit na lang. Ano yan mangkiting? Buongon ni mga kamigom. Akong isagol ang buongon. Lumisito. Hinaluan niya ng maliit na buongon mga kamigom. Limonsito. Pura. Tara, Pura. tara. Ikut Andre pa. Manang kayo. Yun, ilagay na ni Lagyan mangkiting na yung natin bitsin. Ajimoto. Ajimoto. Andayan ko, bebe. Kaya natin. Para mahilis yung yung litsin at saka asin. Tikman natin. Tikman mo nga kung sakto na ba yung timpla.
Kaya nga. Tama po. Yan mga Ayan. kamigo mo. Iyabo natin. Iyabo. Baka iyabo ng iba. Grabe na gana, ano eh. Kulahan ito eh. Rabi na, Rabi. Hindi magagagil yan. Tama na, tama na. Yung asin. Duwagi, yun ang tubig. Wala na eh. Yan, may lamig ba? Halang yun. Halang gani? No? Pagulat sa ba? Pagulat sa... Pipino lang. Pagpipino lang di eh. Kapay na lang po, pe. Naning. Minsan naman eh. Pakain natin to. Halang din. Halang. Halang gani ba? Di una rana. Mutuhop rana sa wan tamban. Iya eh. Ayun. Maranda lang asin kang kun bangay. Kaon ka, ha? Baca. Dili. Ha? Kinilaw na tamban ng manoy. Masarap. Parang Parang hilaw na isda ito. hilaw. Parang hilaw na isda. Niluto lang ng suka. Yun mga kamigo. Oh, mais. Humay. Halang kayo. Oh mga kamigo, maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng nanonood sa aming video. Sana suportahan nyo kami. Tagamigom kami. At sa hindi pa nanonood, sana manonood na kayo. At mag-subscribe sa aming YouTube channel, Tagamigom kami. At i-like among Facebook page, Tagamigom kami. Maraming salamat po.